So mga kabetsin, let's ride! Let's ride! Let's ride! Let's ride! Yun. So good morning, good morning. Ayaw ako. Run. Today is DGR day. So, papagas muna. Alright. First stop namin. Ay sa QC. Dahil meron tayong 4 na pupuntahan. Tapos mag selfie lang, picture lang, yung mga kasama nyo doon. Wala, nag-effort lang kami na, ayan, yan yung outfit nyo. Oh, bongga. Bola lang yan. Pero yun, kailangan natin mag-picture later. Yung init, grabe. So mga kabetsin, Ajnomoto. let's ride! Let's ride! Let's ride! Let's ride! Para sa kaalaman ng lahat, ang DGR ay taran! O, ayan yung kanilang Facebook. Search nyo na lang sa Facebook, no? Tapos, Google din kayo, mga twe. Thank you, twe. Yun! So, dito na kami sa EDSA. EDSA going to West Ave for the first stop. Alright, see you guys later. 5 minutes later. So, we're here. So, yun lang naman ang ganap ng DGR 2021. Picture pero at least nakapromote sa mga local business na nag-participate. Saka masarap kaya mag-ride na nakaporma. Bula nga lang kilikili mo. Sa inyo? Yes, we're here.
Hello guys. Ito na kami sa Ride Manila. Alright. Wala, nalobat ako eh. So later, pang ride na lang to. Ayan. Ito yung mga motor dito. Lugi kami. Charot. So yun, ito yung third stop namin. Ulit-ulitin ko pa ba? So pakita ko yung mga motor natin dito. Alright. Ajnomoto! For more videos, click here. Click here!